Hello po, magandang gabi po sa inyo lahat. So ako po si Janessa Cortez, isang physical therapist po dito sa Pilipinas. Marhain hapon, mga ka-insideyada. Ako po ulit si Bale Insider, isa pong nurse, isa pong dating OFW, isa pong Kristiyano at isang Bicolano. Sa video na ito, we will be sharing our thoughts regarding Balik Probinsya program. So, I hope sa pagtatapos ng video ito ay may matutunan po kayo sa aming mga i-share regarding sa program. As of June 2018 census, ang Pilipinas na po, mga ka-insideyada, ang ikawalo sa pinakamaraming populasyon sa Asia at ika-12 naman po sa buong mundo. Ang ating pong political center and economic center is heavily located around Metro Manila. At base sa mga nagdaang pag-aaral, Metro Manila ang isa sa pinaka-densiest population or location sa buong mundo. As of the latest census, ang Metro Manila po ay meron na pong 12.8 million population, making or comprising the 13% of national population of the Philippines. Kaya masasabi po natin na ang Metro Manila ay isa sa pinaka-heavily and rapidly increasing population dito sa buong Pilipinas. So makikita po natin sa video ito ang Balik Probinsya program at kung paano ito makakaapekto at makakatulong sa ating bansa at sa ating pag-unlad. So let's meet my friends at ating pakinggan ang kanilang opinion o komento patungkol sa programang ito. It has been a rough journey for all of us. Napakarami sa mga kapwa natin Pilipino, both here in the Philippines and abroad, ang nawalan ng trabaho. Napakarami ang na-layoff because a lot of establishments and businesses everywhere ay nag-close. First is because of the lockdown. Second is kahit na nag-GCQ, the restaurant or the business owners prefer na magsara na lang because the income cannot sustain yung expenses ng rent, electricity, and salaries ng kanilang mga empleyado. Ano ang Balik Probinsya program? The government, our Philippine government, nagpalabas siya ng bagong program. It was signed by our President, Rodrigo Duterte, last May 6, 2020. At ito po ay ang Executive Order 114, which is the Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Napakalaking tulong actually nitong program na to. Kasi it aims na ibalik yung mga nawalan ng trabaho, yung mga, hindi siya sa pilitan kung sino yung may gusto. They will go to the website and doon sila magre-register. So ano ba yung focus nitong program na to? This program focuses on yung mga nasa Metro Manila, if they wish to go back to their provinces, they will be assisted. Ano po ang rason bakit may ganitong programa? Bakit napakarami nga ba ang Pilipino or sa mga kababayan natin ang pumupunta ng Metro Manila? Actually, itong insight na to nangyari na, or this is the kind of mindset that we have even decades ago, na we see Metro Manila as a land or a place of opportunities. The salaries are higher, the opportunities are much more compared in the provinces. Tingnan na lang natin is yung mga government hospitals. Tingnan na lang natin yung mga restaurant or business owners. Mas marami sa Metro Manila. Like Ayala Business Centers, BGC. So mas maraming job opportunities dito sa Metro Manila. Kaya napakarami from Filipinos not only in Visayas and Mindanao pati na rin sa mga provinces ang pumupunta sa Metro Manila to seek better job opportunities because they want to have this better salary. Di naman lingid sa kaalaman natin. May difference talaga ang Manila rate at ang provincial rate. I am a physical therapist before in a tertiary hospital and maganda talaga ang rate sa Makati. Kung ikukumpara ko dito sa province, sa tinitirahan ko ngayon dito sa Bulacan, ang laki ng difference. So yung kahit sabihin mo na 2,000-3,000, malaking bagay na yun para sa isang middle class employee or
sa mga katulad ko na minimum wage. Ano ang layunin nitong Balik Probinsya Program or BPP? So itong program na to, it aims na ihatid sila to support, not only ihatid, but to give opportunities para sa mga nawalan ng trabaho na makabalik sa kanilang mga probinsya due to lockdown, sa daming na-layoff. Due to coronavirus, due to this ECQ, ang daming nawalan ng opportunities. So this program aims to help those people para na rin ma-decongest yung Paano nakakaapekto ang because pandemic? Metro Manila cannot support all the people there. Paano kung magtagal pa yung community quarantine? How can they help all these people? They will starve to death. At yun yung iniiwasan ng ating government. Sabi nga sa website nila, if you will go to balikprobinsya.ph, I think, magkaiba, or kaiba ito sa hatid probinsya. Ang Balik Probinsya at Hatid Probinsya ay kaiba. Ang Hatid Probinsya, these are for stranded OFWs, stranded students, stranded tourists na naipit due to lockdown sa Metro Manila. Pero ang Balik Probinsya, bagong pag-asa program, meron siyang kalakip na livelihood, employment opportunities para sa mga kababayan natin na uuwi sa kanilang mga probinsya. Actually, the first batch na isagawa na to, it was signed May 6, 2020. The first batch after, I think, 2 weeks. The first batch happened last May 2020, wherein there are 112 individuals ang nahatid to the province of Leyte. Isa sa mga dahilan kung ba't di naman makabalik ang mga kababayan natin is because walang pamasahe. So malaking tulong yung program na to para sa mga kababayan natin na gustong umuwi pero hindi makauwi. Nali-off na nga sa trabaho, paano uuwi? Pamasahe. Eh, iniisip din nila, of course, is kung uuwi man sila ng probinsya, anong dadatnan nila doon, di ba? But this program aims to help them. So, thumbs up. Great support ako dito sa program na to. Ano masasabi mo sa mga tao sa gobyerno regarding Balik Probinsya Program? Hope that yung mga kababayan natin, they will see it as a lending hand. Our government is helping us na magkaroon pa ng better opportunities. Hindi lahat dito sa Metro Manila. Maganda to, but I hope the government will also help the local governments na mag-establish pa ng mga more businesses, mag-establish pa ng businesses para naman yung mga kababayan natin sa probinsya hindi na mag-aasam pa na pumunta pa ng Maynila. Minsan nga, kahit nga ako from my personal experience, ako nga graduate, ang hirap humanap ng trabaho. So, kahit na degree holder ka, it cannot give you an assurance na matatanggap ka sa gusto mong trabaho o sa tinapos mo. So, I hope the government will also help these small businesses, help our local government na mas mag-open pa ng business opportunities, employment opportunities para sa ating mga kababayan, not only sa Metro Manila but also sa mga provinces. I am from Bulacan. We have good opportunities here. Pero in my profession, it will take time. It will take time to actually land a job as a physical therapist. Yun po. Maraming salamat po, and let's all have faith. Develop the strong faith that this COVID-19 will end, and put Jesus Christ in the center of our lives. He will guide us and He will protect us. Let's also pray for our government naman to have this discernment, the wisdom to help hindi lang yung mga nasa taas, lalo na yung mga nasa mababa na estado na ma-uplift in this time of pandemic. Thank you po, and God bless.